Hello guys! Welcome to my vlog, Diesel TV! Hi guys! Hello! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, mag-unboxing tayo. Finally, ma-unboxing na rin natin yung Shopee haul natin noong April 4. So, samahan niyo ako guys. Tara! Bye! A few moments later. For today's video, mag-unboxing tayo guys. So, maghihilamos muna tayo ng face. Then, magluluto. Then, mag-unboxing tayo ng ating Shopee haul. So, finally guys, ma-unboxing na natin. 1 month ago na. Okay guys, maghihilamos muna tayo. 2,000 years later. Hello guys, I'm back! So yun guys, hindi tayo nakapag-vlog kanina, nakapag-unboxing kanina umaga kasi nga sobrang ingay. Tapos taon, dinagaan. Tapos ang ingay na sa bahay kasi maraming nagsasounds. Yun na maraming nagpang-music. So baka makapirig sa'yo. So tayo mag-a-adjust. So ngayon, gabi na. So, mag-vlog na tayo, mag-unboxing na tayo. Tara guys, samahan mo ako, papagawin ko lang. Wait. Tcharam! Alam mo, basura, no? Hindi. Shopee yan. Yan, no? Yan. Isa-isa natin yung guys. Ayun yung sanitize ko rin naman siya nito. So, sanitize natin ito. So, siguro magtatangka niyo ba ito yung pati-pati, diba? Kasi, sinusulat ko kasi kung sino yung nagbigay sa akin na ngayon ko kasi yung, permiso kung pwede kong makapag yung kanilang shop. So, pumayag naman sila. So, ayun guys, mabuti naman na pumayag sila. So, yung 12 na super cooperation talaga yung seller. Very, kindness. At super na talaga. So, ayun. Meron din walo na hindi meron din walo na hindi nagpa-copy. So, ayun na. Ang ganda natin. So, ayan. Ito na. Ayan. Wow, yan. Mag-sanitize na tayo. Nakasya ko sa yan. Pati tayo din nagsasanitize. Ayan. Ayan ko pala. Taan tayo. So yun guys, yung first natin bubuksan is Sheila 12. Ito ay chocolates. Bubuksan natin. Naliyak na ba ako? Ito guys, meron akong tatlong kumbaga pinayagan akong humingi kasi ako ng permission sa kanila, sa mga seller natin na kung pwede natin i-copy yung ulit nila. So, yung iba, pumayag naman talaga. Which is, ang pumayag is 12. Ang hindi, may 8.
na nireject tayo. Kumbaga, yung iba hindi nag-reply. Pero yung iba hindi pumayag na i-copy natin. Although, naintindihan ko naman ang mga nag-reject sa akin or sa hindi nila pinansin yung permission natin. Ayun. So, okay lang. Naintindihan naman natin yung purpose nila. Yan guys. From Sheila. 12. Almost 1, ano siya? Ina-erase na, hindi naman kasi nakita. 226 siya. Lahat. Almonds. Favorite ko kasi. Yan. Almonds. 3 pieces to 26. Depends din yun siguro sa shipping. Pero mura lang talaga siya. Next is from Pretty Elia Hearts. Feeling ko ano dito. Chocolates. Kaya, finally, na unboxing na rin natin na almost 1 month na ito sa akin. So, i-unboxing na natin. Naka-cartoon talaga siya guys. As in, silog na siya. Ano kaya? Pagpilitin ako hindi kaya. Sobrang kapal kasi naman. Ayun. Wow! Oh, meron siyang letter. Oh my gosh, meron siya. Sabi, thank you, Ma'am Daisel Gaspi. Your order made our day. We hope we hope this parcel makes yours. Please follow my store from Pretty Elia Hearts. Oh, thank you, Elia Hearts. Oh, yun. Ang ganda. May love letter si ate. I keep this. Yes, I follow you talaga. Babait kasi nila. Yan. Actually guys, yung mga almost 20 pesos yung na-order natin sa Shopee. 12 lang yung ilalagay ko sa description box natin. Kasi yun lang ang kumain. Ayan guys. My God. Ayan. Ilan ito? 178 lahat. 4 na piraso. Ayan. 4 na piraso. Oh, coco. Ayan. Coco. Next is from shoppee. Shoppee. Yung t-shirt. Oh. Ito. Then may shorts. Yan. This po. May shorts. Ang ganda. If-fitting ko sa sunod na vlog natin. Ang ganda. Yan yung crop top na dress. Na damit. Yan. Then, ito yung shorts. Is, magkano to?
79. With ano na yan, shipping fee. And then, ito is from Abobo Peach. So, yan. Abobo Peach. Feeling 2 shirts. Diba ang cute? 45 lang yan, guys. 45 pesos. Ayan. Next, from In Fashioning. Assorted siya, guys. 3 pieces in order to 28 each. So, 84 pesos yung tatlo. So, saan ito ito? Ayan. Assorted siya, guys. Ayan. 3 pieces. Ayan. Ayan, ang ganda. Ayan. 28 lang siya, guys, isa. Ayan. Parang maliit, pero okay na. Favorite ko kasi yung mga ganito, guys. Look my shorts. Ayan. Binili din ng tatay ko to sa akin. Ganun siya. And then next is from Yazi. Nilagyan ko na agad, guys, ng code sa plastic para makita ko na agad siya. Kasi yung iba, wala siyang code name nakalagay or ilan yung price. Inano ko talaga, pinagpuyatan ko talaga na hanapin sa Shoppee, yung mga ano. Yan! Ay, yun pala yun, yung couple na bags. 110 lang siya, guys, dalawa. Binili ko para sa akin, para sa jowa ko. Pinarigalo ko sa kanya. Oh, ang ganda, oh. Nico Air. Yan. Nico Air. Pinarigalo ko kasi sa jowa ko. Maganda siya, guys. Ay, shit. Sira. Okay lang. Nare-remedyo na. Okay na. Siyempre, sa una pa lang. Okay na. Nasilper na natin. Isa. Wala. Yan. Check natin na sila gusto. Ano talaga siya, o bumubuka agad siya. Pero okay lang. Kaya natin ano yun. Yeah. Okay siya, guys. Not bad sa price niyang 110. Nico. Excited ako bigay sa jowa. Then next, natin is from Yazi ulit. Nili kasi ako sa mga bags. Ngayon lang talaga ako magkakasaksaon. Mag-unboxing. Wala pa na, guys. Oh! Yan, ang ganda. Korean. O, ganun din siya, guys. Parang agad yung zipper. Pero okay lang, mareremedyoan natin yan. Okay naman siya. Not bad sa presyo niya, maganda. 45 lang, guys. From Yazi. Ang ganda, oh. Tapos meron din zipper sa likod. Tingnan natin baka may ka-freebie si ate. Char. Ayan. Oh.
Yung butas. Akala ko butas, guys. Manipis pala dito. We're not good sa presyo. 45 ha. So, guys, ang ganda sa loob. From Yasi Yasi, thank you so much. Ang cute. Ang ganda. Ayan. Next is from Bags Momo or Momo Bags. 166 siya, guys. Ito yung mga presyo na pinanglalagay ko. Yun yung total yung binayaran ko, ha? Yung parcel nito is, yung shipping nito is mostly 40. Ang ganda. Chanel, baka naman. May pa Chanel si ante mo. Kahit fake lang, guys. Maramdaman naman natin na maki-Chanel tayo. Oh! What a nice bag. Ba't di siya ma-fold? Gusto yung bouquet lang talaga. Ifo-fold ko pa ba? Ako magpo-fold? O ay mo-fold? Try natin. Ba't ganun? Ba't ang layo ng ano niya? Shit. How are you? Ba't ang layo ng hat? So, paano ko malalak ito? Ganun. Hindi ko alam. How I... wala yung mga ano. Siguro dahil wala pang laman. Try natin lagyan ng shorts. Sige, try natin kung may laman. Kung ano yung kinalabasan pag may laman. Sige, gano'n. Okay. Kailangan niya may laman siya. Ba't ganun? Ayaw din mag-ano naman. Ayaw din mag-ano, ikot ng neck. There you go. Ayaw. Re-remedyohan pa rin kita. Chanel, wag kang mag-alala. Thank you for watching, guys. Love, love. Mwah.